Guys, so welcome to my YouTube tutorial. So ngayon tuturo ko po sa inyo kung paano magkabit ng thermal fuse sa bagong motor ng electric fan. So start na po tayo. So dito po sa kulay green na wire, ito po yung common wire ng motor. So dito po tayo magkakabit ng thermal fuse. So bali puputulin lang po natin yan. Then connect po natin yung thermal fuse. Ganun din po sa kaputol na wire. Yan po natin i-connect. Then pagkatapos po may connect, hinangan po natin ito. Then pabalutan po natin ng pinaka insulation o yung cover niya. So, na-connect na po natin yung thermal fuse. So, ang susunod po natin gagawin, hinangan na po natin ito. Sa mga hindi pa ako nakakapag-subscribe ng channel ko, paki-subscribe na lang po. Marami pong salamat. Sa paghihinang po natin, wag po natin ibabad ng matagal yung soldering iron dun sa pinaghihinangan. Dahil may posibilidad na maputol yung continuity ng ating thermal fuse. So, okay na po. Hinangan na po natin ng ayos. So, susunod po natin gagawin, sukatan po natin siya ng continuity kung hindi po bumigay ating fuse para ma-check po natin na okay po. So, nakaset na po ng ating tester sa continuity. So, check lang po natin. So, yun siya. Then, check po natin yung fuse.
So ayan po, okay po siya. Meron po siyang continuity. So okay na po yung ating pagkabit ng thermal fuse. So bakit natin kailangan magkabit ng thermal fuse sa motor ng electric fan? So ang sagot ko po dito, kailangan po natin magkabit para may protection po yung motor. So ibig sabihin po, pagka tumas po yung current ng motor, o halimbawa tumas ng higit sa 2 ampere, so automatic kong mapuputol yung continuity ng fuse. So ibig sabihin po, mapuputol yung daloy ng kuryente, at the same time hindi po masisira yung motor o kaya masusunog. So ibig sabihin po, safe po yung ating motor. Okay po. So ganun lang po ka simple yung pag-connect ng fuse o pagkabit dun sa bagong rewind na motor. So sana po may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Marami pong salamat. At huwag kalimutan po mag-subscribe.